Okay. Susubukan kong magluto ngayon ng ano, ng baked salmon with mayonnaise. Kasi nakatikim ako kahapon sa ano, kapitbahay na invite kami. Sarap na sarap ako doon sa baked salmon nila na may mayo. Pero yung sa kanila, ang ginawa nila, merong diced tomato. Pero nalalasaan ko meron, I think may garlic din yun. So ngayon, gagawin ko ng ano, ng twist tong ano, baked salmon with mayo. Bali nag toast ako ng ano, ng garlic. Tapos ihahalo ko sa mayonnaise. Pero bago 'yan, lagyan muna natin ng salt and pepper tong ano, tong salmon natin. Gagamitin ko na salt is itong season salt. Nagbibigay din siya ng ano eh, ng magandang kulay sa ano, sa salmon. Pagla-bake na siya. Nagamitin kong oil, itong garlic oil. Natin ng konting olive oil para hindi dumikit pag binake mo. Gusto ko yung salmon pag may may skin pa siya. Kasi masarap to eh. Masarap yung skin ng salmon. Gawin na natin itong mayo. Ito ang magdadala eh. Lagyan din ako ng garlic powder sa mayo para mas malasa yung garlic. Mahilig ako sa garlic pagka nagluluto ako. Maraming garlic talaga nilalagay ko. Marami rin kasing health benefits ng garlic eh. Nga pala, sabi ni Shalom, sabi raw ni Beno, yung pinsan nila sa Philippines, pa-shoutout daw. Beno, shoutout nga pala kay Beno. Pati kay Adi na rin. Sabi ni, nabanggit ni Shalom, si Adi. Shoutout din kay Adi. Nakikita niyo ba? Inalo ko yung toasted garlic.
sa mayo. Yan ang twist niyan. First time ko lang itong gagawin. So, tignan natin kung anong magiging resulta. Pero I think masarap to. At lalagyan ko rin siya ng konting tomato paste. Magbibigay din ng magandang kulay ito sa salmon pagka na-bake na. Kaya halo ko lang siya sa mayo. Medyo mamula-mula na siya. Sarap yung salmon na natikman namin kahapon ni Melina eh. Na-invite kami dun sa birthday nung ano, anak nung kapitbahay namin. May diced tomato yung ano niya, yung salmon niya. Pero may mayo din. So, lalagay ko na itong ano. Mayo. Naka-preheat na nga pala yung oven ko. 350 Fahrenheit. I think siguro mga 45 minutes to aabutin. Hindi naman hindi convection oven kasi yung ano eh. Yung oven namin eh. Kaya I think mga 45 minutes. Pero kung convection oven mas mabilis siguro. Tsaka mas maganda ang ano, luto. Pantay. Iikot-ikot ko na lang. Siguro after 30 minutes. Kalat lang natin yung mayo. Para makoberan yung buong salmon. Matutunaw naman tong mayo habang binibake mo. So, kakalat din siya. Hindi na ako naglagay nung ano, nung season salt sa ano, sa mayo. Kasi medyo may alat na rin ang mayo eh. So, ayan, ang itsura niya. I don't know kung malinaw niyo nakikita. Okay. Papasok na natin sa oven. Tapos, tingnan natin yung resulta. After 30 to 45 minutes. First time yan, first time. So, pero mukhang masarap naman. Kasi I think magpapasarap talaga dyan yung ano eh. Yung toasted garlic. Okay. Pabalikan ko kayo mamaya. Okay, eto na. After 45 minutes, ilalabas ko na yung salmon sa oven. Dali. Medyo mainit eh. So, eto na yung resulta nung ginawa natin, baked salmon with mayo. So, tama, mga 45 minutes nga siya inabot dito sa conventional oven. Pero yung last 5 minutes niya, sinet ko sa broil para medyo mag-brown yung ano, magkaroon ng magandang texture yung ano niya. Yung ibabaw niya mag-brown. So ayan. Titikman natin kung tama nga yung hinala ko na medyo masarap. Ayan. Kita nyo ang kulay niya medyo ano siya, medyo mamula-mula siya. Kung matatandaan nyo, nilagyan ko ng tomato paste yung mayo. Para
magkaroon ng medyo magandang kulay. Wala pa si Melina eh. Manggagaling ng work yun. Tignan natin kung anong magiging judgment niya dito. Hmm. Tama. Tama, hinala ko. Hindi masarap siya. Matitikman mo yung ano, yung medyo makakagat-agat mo yung lutong ng ano, nung toasted garlic. Masarap. Yari na naman kay Winto pag-uwi. Lagi pa naman walang ganang kumain yun. Hmm, sige. Kain muna ako. Sasabihan ko ng kanin to. Hanggang sa muli. Okay.